Ay, gagi, plasma shield pala yan. Nakala ko yun to. Pero mo naman. Hindi yung maingay. Gagi, kala ko glasses na ano. Plasma shield pala yan. Wala, akala ko yan yun. Start na, start. Ay, hindi, green pa ang bili ng red. Ano ba yung red mo, pre? Pwede ka mag, ano, pre? Pwede mo i-scrap yung brain stock, actually. Saka yung dagger. Tapos kanya ako isang red scrap. Cards muna natin. Sige, tayo natin. Muna ako. Tatlo. Trade mail neta. Oh! Go! Ren of love. Fail na. Easy ako ng 1 second. Practical ba ako dito? The best capper. Ano to? Ay, yung fungus na gumagalaw. Sa akin. Saan na, pre? Tahan. Kanya ko, scrap ka na isang red, pre. Ano na isa? Wala to, wait lang. Ay, winter din there. So, hindi mo pala pag-start na. Kung yung brain stock, pwede mong ay yung frost relic. Kung gusto mo. Pre sa boss, pre. Wala nang kwenta sa boss yan. Yung Tedler pa nga dyan. Booster out. Okay na. Fungus. Ano pre? May tricks na. May tricks na. Lahat ng pampakunat, pre. 2 lives na pre, 2 lives. 2 lives, pre, dito. Dito. Sakto, pwede iiwan yung toro sa... Ewan ko lang. Oh, pre. Wala akong magkano ba? Oo. Basta lahat na sa loob, pre, sa sakit.
Ayan na, pre. That shit, pre. Oh shit, pre. Nakatingin sa akin. Nice one. Gagi, lakas ng turret mo. Plasma shrimp. Plasma shrimp. Polyute. Oo. Ay, meron pa, pre. May drop. Polyute. Hurricane ba, pre? Hindi, wag pala yung hurricane mo. Huwag. Punta kami ito. Ano, pre? Itong message. Ano ba yung isa? So, yata, sa'yo na lang, pre. Wala naman ako mali. Wala din naman charge. Hindi, yung sa turret mo. Sa'yo yun eh. Ayun. Pinoro pala. Oh! Rip! I'm fucking running with. Pinamakapan ko lang sila. Ah, nice one. Easy. Oh, buhay ka lang, pre. Insta kami sa Amadores na yan. Sa blood ba tayo para mabilis? Pato. Re-revive na yung turret mo, bro. Tino, nakikita mo, may pakpak. Revive. Oh, hindi sa masala. Di pa nga sumasala yun tayo. Naglalakad yun, di ba? Oh, shit. Check ko yung mga red, pre. Ang dami laging red. Dagger. Horn. Check ko lang yung shop. Pwede lang tayo mag-charge dito. Angat ka. Wala, pangat. Ito pa rin, ito. Armor piercing. Angat ka dito. Saan? Ping. Red scrap lang, pre. Nagagamit dito. Sa taas. Angat ka sa taas. Ano bang blue? Sige. Madami ka namang scrap eh. Ano na? Oh, armor pick. Hindi pong makawala. Wala na. Ceremonial dagger yung isa, walang kwenta. Wala rin akong mabibili. Bibili lang. Sakto ba to? Huwag na, pre. Mamakuha yung ano. Okay, yes. May malaga ka ba? Sige. Oh my god, nalunch na naman ako. Oo, 3 tatlong light ata. Short 60.
drop ko yung top level ko ba? Oh my god, wow. Sa asa naman i-charge to? Tatalon-talon pa. I-charge ako dito. Ano pre, ito rin ba? Activate ko na. Sige. Yun yan. May chest doon. Uy! Oh my god! Tayo! Ay, perfect na data yan, pre. Apa? Ganda ba? Para GG na. Sige, sa blood. Ah, ulag na naman ako. Shit. Ay, tawag ko pa din ang tawag ko pre. Ito ba ako? Hindi. Mayroong ganun pre. Pag nahuli ka, GG na. Eclipse din. Mas malaya. Magkano talaga yung turret, pre? Wala kang tao. Go pre kami yan. Tayo ka lang. Hindi na to charge. Yo. Ito, sawa ka. Wala, pre. All damage ba? All damage. It's where you meet. Ay, 70 minutes na tayo, pre. Kami ako na ano dun. Hindi ka nalipat. Oh, fuck. Yes, pre. Oh my. Nakaapak din. Let's go. Save mo. Wait, save. Sa
Baldur's Gate, pre. 2K na yung quick save ko, pre. Oh, lost god. Bato! Rod Thunder. Kaya ba't ako inaabol? Rod Thunder. Gaya kung may scorpion tayo nito, pre. GG to. Gagi, nagkikrit pati yung Rod Thunder, pre. Sa nasa likod. Hindi na po. Ano ba ang ano mo? Wala, hindi kagana yung orange, pre. On off, on off. Why me, bro? Get the turret! Oh! Yung tick na kumano, pre. Kung nasabugan ka ng apoy doon, yung maliliit. Slow ka doon eh. Ah! Help! Hindi yan noon, may trick! Turing ko sa'yo, pre. I am your favorite. Pre, help me. Naman ako, pre. I'm fine running. Wala naman shuriken, ha? Eh? Pre, GG ba ako? Hold that drone, pre! Kaya mapamukulang yung shuriken. Easy.
Pre, dito, dito, dito. Tantan. Ay, ito na, ito na. Ay, ano ba dito yung punta? Dito ka ba? Yun sa ano. Nice na. Tatpad. Maybe 6 minutes. Opposite of a speedrun. Takot mamatay. Kaya mag-crowdfunder pre kapag ano. Only pera. Kami sama sa oras na rin talaga pre. Ay kami pre, I'm dead. Pre na ano, yung mag-root kill. Ito naman. Ay, counted. Masa hindi ko pa natatay. Sobrang hirap ako na yun. Next one. Ang item ko ngayon eh. Ang tagal ka na nun, pre. Ang Ang tagal dami. kasi nun eh. Kasi di ba i-charge pa natin? Yung 8 stages. Ang tagal na. Wait na lang natin. Pag ano, kompleto na tayo, pre. Easy. Easy peasy. Keep that shit, man. Easy. Tapos next run mo, pre, hindi ka na makapulot. Gagi, ang lakas ka dun, pre. Grabe yan. Yung reindeer. Tapos ang lakas ng ano eh. Tsaka yung dalawang ano nga, dalawang ang tag dito. Void na item. Ibigay mo. Stationary turret kasi, pre. Oo, ang daya, pre. Kung yung gumagalaw yan, pre, GG yata ako dun. Maganda yung pang solo eh. Pwede rin pang ano. Pang pindot Wait lang, pre. dun sa stage. Paano ba makita yung ano? Minion damage, pre, 3M, pre. Damage dahil 3M ka rin, pero 3.2M. 3.5M yung turret, pre. Mas malakas ka pa rin, pre. Tatlo yung turret, eh. Crowdfunder yan, pre. Tole. Easy. Nagpa-proc kasi ng items yung crowdfunder eh. Nagpa-proc ng bleed, ng dagger, Lahat. saka yung Ayos, saka pre. yung rocket, polyloot, saka yun nga, lahat lang. Tsaka yung lifesteal mo, pre, yung site yata eh, no? Nahil ka rin ba? Meron ba akong healing dito? Oo, yung Hindi ko site dama yung yun, healing. pre. Pero hindi mo naman yata mahalata yun, pre. No? Easy. Siguro, pag nasa likod ako, nag-crit.